So yan mga kalagalag, andito tayo ngayon sa Bueno Bridge. Kita natin talagang malaki yung tubig ngayon mga kalagalag. Ayan kita natin talagang napakalapad yung tubig ngayon. Kaya lang hindi na siya ganun kalalim. Siguro nung nakaraang araw mga kalagalag, kita natin yan talagang mataas yung tubig dyan nung nakaraang araw siguro. Nung tuloy-tuloy yung ulan. Pero ngayon pa hinto-hinto na yung ulan, pero tuloy-tuloy pa rin mga kalagalag yung ulan. Kaya lang hindi na ganun siya kalakas. Pero kita natin talagang ayan malaki pa rin yung tubig. At nung araw siguro to, nung wala pa tong bridge, ay talagang hindi mo matatawiran yan at malakas yung current na yan Pero mababaw lang naman kasi malapad yung kuwan ngayon. Malapad yung ilog. Kaya hindi siya masyadong malalim. Pero may mga portion dito na malalim, lalo na yung mga dinadaanan ng sasakyan ng araw. Ayan, so malalim siya. Pero sa gawid doon mga kalagalag medyo malalim. At saka malakas pa yung tubig sa gawid doon sa dulo. Isang mapagpalang araw po sa ating lahat. Ito ang RC Lagalag TV. Mga kalagalag, panibagong araw, panibagong vlog at panibagong adventure na naman ang ating gagawin sa araw na ito. Mga kalagalag, kung bago ka pa lang sa aking channel, huwag mong kalimutan na mag-like, share, subscribe at pindutin mo na rin yung notification bell para lagi kang updated sa mga video kong i-upload. At ngayong araw mga kalagalag, tayo ay muling mamamasyal. Tayo ay mag-iikot mga kalagalag. Ikutan natin itong mga ilog natin dito sa Tarlac mga kalagalag. Silipin lang natin kung ito bang mga ilog natin dito ay kung tumataas yung level ng tubig o kung umaapaw na ba. At walang tigil yung pag-uulan dito sa Tarlac. Humihinto lang saglit at mamaya-maya nandyan na naman yung ulan. Kaya tignan natin mga kalagalag kasi marami na tayong nababalitaan na patuloy ang pagbabaha ng mga ibang lugar dito sa probinsya ng Tarlac. At yun ang titignan natin dito ngayon sa ilog natin kung tumataas ba ang level ng tubig. Ito kasi dito sa amin mga kalagalag, ilog na ito. Ito na yung Tarlac River. At hanggang doon tayo sa malapit sa bukana ng Pinatubo, titignan natin, o doon sa may Bueno Bridge, hanggang doon tayo. So titignan natin yung ilog doon kung tumataas din ba. Ayan. Mataas nga ang tubig dito mga kalagalag malaki ang tubig ngayon dito. Ayun, may marami tao doon May tao doon. Mga tricycle, mga sasakyan nila. Ayan So mataas ang tubig ngayon. Pero nung isang araw umabot hanggang dito mga kalagalag yung tubig Medyo bumaba na pala siya ngayon. So dati nakakatawid tayo dyan papunta dun sa kabilang barangay. Pero ngayon hindi pwedeng tawiran, malalim ang tubig. Yan, so malakas ang current na yan. Makakapaanod ng tao yan, lalo na kung hindi ka marunong lumangoy. Nako. May bako pa doon tuloy pa rin ang kuha ng buhangin. At bababa na tayo dito at maputik. Bababa na tayo at maputik. So dito na tayo sa sementado. Ayan, so patuloy nyo lang samahan mga kalagalag sa aking pag-iikot. At ikutan natin itong mga ilog dito sa probinsya ng Tarlac para malaman natin kung ito ba ay nakakapinsala o hindi.
Kaya huwag kayong bibitiw mga kalagalag at pasyalan din natin yung ibang mga magagandang tanawin dito. Kaya huwag kayong bibitiw, samahan nyo ako hanggang sa huli. Let's go! May naglalagalag na bakho dun mga kalagalag oh. Anong gagawin niya dyan? Siguro mamumuha ng buhangin. Ang dami naman buhangin dyan sa paligid niya. Yan lang kagandahan dito mga kalagalag. After na tumaas yung tubig, marami ulit na mga buhangin o buhanging lahar. At pwede ulit manguha dyan. Kaya yung nagko-construction dito, libre na sila sa buhangin. Graba na lang at saka semento yung kanilang ipoprovide. At buhangin nandito na. Pinapaganda kasi nila itong gilid dito ng kalsada mga kalagalag. Ito parang dike na rin ito, para yung tubig ng ilog hindi tatagwid doon, hindi makakapinsala. Kaya ito na yung pinakaharang na ginawa nila rito. Ayan, halos patapos na rin. At lalapad pa yung kalsada. Ayan, malapad na yan pagka natapos yan. At protection dito sa kalsada para hindi masira. Talagang napakalaki pala ng ilog nung nakaraan. So umabot siya hanggang dito oh. Kaya lang ngayon mababa na, humupa na yung baha. Umabot siya hanggang dito mga kalagalag oh. Mabuti na lang may diki na, kasi kung wala na namang diki, lubog na naman itong mga bahayan dito. Oh, yung talong nila oh, nalubog din sa baha yung mga talong nila oh. Yung mga pananim na talong. Grabe yung ginawa ng baha oh, umabot hanggang dito. Tignan natin yung Bueno, yung O'Donnell River, kung gaano rin kalaki yung tubig dun. At nasa halos bukana ng Mount Pinatubo yun mga kalagalag. At nung nakaraan lang mayroong rainfall warning sa Zambales. Kalagalag, nagbabadya na naman yung ulan, no? Medyo makulimlim na naman. Sana wag munang bumuhos. At tayo ay paratingin muna doon sa Bueno Bridge. At para makakuha tayo ng magandang view. Oh, ang galing ng mais nila mga kalagalag, oh. Ang ganda, oh.
So yan mga kalagalag, andito tayo ngayon sa Bueno Bridge. Kita natin talagang malaki yung tubig ngayon mga kalagalag. Ayan o, kita natin talagang napakalapad yung tubig ngayon. Kaya lang hindi na siya ganun kalalim. Siguro nung nakaraang araw mga kalagalag, kita natin yan no. Talagang mataas yung tubig dyan nung nakaraang araw siguro. Nung tuloy-tuloy yung ulan. Pero ngayon pa hinto-hinto na yung ulan. Pero tuloy-tuloy pa rin mga kalagalag yung ulan. Kaya lang hindi na ganun siya kalakas. Pero kita natin talagang ayan o, malaki pa rin yung tubig. At nung araw siguro to, nung wala pa tong bridge, ay talagang hindi mo matatawiran yan at malakas yung current na yan o. Pero mababaw lang naman kasi malapad yung kuwan ngayon, malapad yung ilog, kaya hindi siya masyadong malalim. Pero may mga portion dito na malalim, lalo na yung mga dinadaanan ng sasakyan ng araw. Ayan, so malalim siya. Pero sa gawid doon mga kalagalag oh, medyo malalim. At saka malakas pa yung tubig sa gawid doon oh, sa dulo. Ayan oh, malakas pa sa gawing dulo oh. Ayan, so ito yung Bueno Bridge. At itong ilog na ito mga kalagalag, yung tubig na ito, alam ko halos nanggagaling ito sa Pinatubo, Mount Pinatubo. Ayan. So ito yung O'Donnell River. At ito yung dumudugtong din itong mga kalagalag dun sa Tarlac River. So dito rin galing yon yung tubig sa Tarlac River. Yan, so magdudugtong kasi yan sa may gawing dulo mga kalagalag. At may mga sanga-sanga yung ilog doon. At may galing ng San Jose na tubig, na ilog. Magsasanga kasi yan doon sa may gawing dulo. At yun yung dulo na, yun na yung Tarlac River. Pero dito, ito yung O'Donnell River. Ayan. Nakita natin mga kalagalag, talagang kulay kapigatas yung tubig. At ito yung paligid dito mga kalagalag sa Bueno Bridge. Ayan, ito yung mga gagandahang kabundukan ng Bueno Bridge. Ayan. So, talagang napakaganda ang lugar dito mga kalagalag. Ayan. So hindi lang tayo magpapalipad ng drone at medyo umaatik-atik at baka mabasa yung drone natin. Sensitibo pa naman sa tubig yung drone. Napasyalan na natin tong Bueno Bridge muli mga kalagalag. Tinignan na natin yung mga pinsala dito, kung may napinsala ba yung bagyong Egay dito sa lugar natin. Pero sa awa ng Diyos mga kalagalag, negatibo tayo. So wala namang napinsala sa atin. So mayroong mga ibang lugar lang na talagang lubog din sa baha. Dito sa may gawing Tarlac, dinaanan nitong baha ay wala namang napinsala. Tumaas yung tubig pero hindi naman siya ganoon ka grabe. Hindi kagaya yung mga nakaraang bagyo, talagang grabe ang pinsala din dito sa Tarlac. At mabuti na lang dito sa atin sa Central Luzon ay hindi tayo masyadong naapektuhan. Although yung ulan ay talagang walang batid. Yung ulan ay tuloy-tuloy na talagang napakalakas at ilang araw din tayong inulan. So halos mag 3 weeks na ngayon or mag 4 weeks na panay ang ulan. Kaya maswerte pa rin tayo mga kalagalag at hindi tayo masyadong napinsala. Hindi kagaya dun sa ibang lugar, lalo na sa Region 1, Region 2 ay grabe yung dinanas nila, lalo na dyan sa may gawing Baguio or sa Cordillera Province. Talagang grabe yung nasalanta sila dyan ng gusto. At napakaraming mga landslide at mayroong mga bahay na nasira at natabunan ng landslide. At mabuti na lang at dito sa atin ay ulan lang, kahit na may hangin na kaunti, pero okay pa rin at wala namang napinsala. Kaya pasalamat pa rin tayo sa Panginoon at hindi tayo napuruhan ng gusto ng bagyo. Gayon din ito si bagyong Falcon. Magsusuper typhoon na siya, pero mabuti na lang at hindi naman siya tatama dito sa kalupaan. Siya ay nasa paligid lang ng Pilipinas. Kaya hindi siya masyadong nakapinsala sa atin. At patuloy lang tayong mag-pray para sa ating kaligtasan.
At wag nang lumakas at okay lang yung ulan, basta wag lang bumaha. At kawawa din naman yung mga farmers natin pagka sumobra din sa tubig, ay masisira din yung kanilang mga pananim. At marami ring nasira ng mga pananim, mga kalagalag, kahit na hindi naapektuhan yung mga tahanan natin, yung mga bahay natin. Pero karamihan sa mga farmers natin ay lumubog sa tubig yung kanilang mga pananim. Kaya hindi rin kasi maganda pagka mapupuno ng tubig o lulubog sa tubig yung kanilang mga pananim at mamamatay din. Yan. So pabalik na tayo, mga kalagalag. At kanina pala may nadaanan tayong bridge na talagang halos sisirain na yung gilid. Mabuti na lang alisto yung mga residente at nag-sandbagging sila. So tinakpan nila yung gilid para hindi tuluyang masira yung pangpang nung ilog. Kasi pagka nasira yon, so pati yung kalsada matadamay. Kaya mabutit na agapan, alisto rin yung mga residente sa lugar na ito. Mabilis silang nag-sandbagging. Ayan. At dito na natin putulin, mga kalagalag, itong ating pagbablog. At muli, ako'y nagpapasalamat dun sa mga nag-like, nag-share, nag-subscribe sa aking channel. Maraming salamat sa inyo, sa inyong walang sawang suporta. God bless at ingat po tayong lahat. Salamat po.